nandito po tayo sa likod po ito ng evacuation center. So, kung mapapansin nyo, may mga kotse po dyan. Ayan. So, ibig sabihin lang po niyan, may naglalaro po sa loob. O kasi, ano po to sport complex din naman po siya. Ayun. Ayan yung entrance niya, guys. So, ang luwag, diba? Oh. Ayan. Dahil po yan kay Pinaura. Pinakamamahal nating Karen Javier. Thank you so much po. Ayan. Diyan yung iba nag-exercise muna bago mag-umpisa yung laro nila. Ayan. Ayun guys, tinitrain po nila yung mga bagong gusto maglaro ng sport. So, bago mag-umpisa yung game, so workout muna, stretch para hindi magkaroon ng muscle pain. So, ayan po siya guys. So, dito naman po yan sa likod. Ayan. So, malapit na rin kami dyan sa bahay. Ayan guys, so weather update ulit tayo. Medyo, yan yung ng panahon natin. So, medyo mahangin lang ng mild, di naman gano'n. At sana naman Lord, hindi na pumunta dito yung bagyo. Tumama na lang po ito sa kadagatan. Ayun, nagdarasal po natin iyan. So, mapansin nyo guys, nandito na ako sa gubat na parte. Ayan. So, dito lang naman po yung way ko pa uwi. Oo, kasi pag nagdaan ako sa road guys, matagal ako dumating sa bahay. So, much better na dito ako nagdadaan. Actually, parati naman ako dito dumadaan eh. So, safety place ko naman din to. Kasi malapit lang to sa bahay. Ayan. So, dito na ako. Malapit na ako sa bahay. Natatanaw ko na siya mula dito. Ayun. Yun guys, yan. Bahay na namin yan dyan. So, lalapitan natin para mas exciting. So, ayun guys, may mga puno-puno dito. Ayun, na yung bahay namin guys. Yan. Sa likod. Likod yan ang bahay namin guys. Yung bahay naman namin guys, hindi naman ganong maganda pero ang importante may tinitirahan kami. Sama-sama kami dyan, buong pamilya. Ako ang anak ko, ang mama at papa ko, tapos yung bunso namin kapatid, si Anjek, tapos yung sister-in-law ko, yung dalawang anak na kuya ko, andyan din, ayan. So, dyan na yan guys yung bahay namin. So, diba? Maganda. Greening yung paligid namin. So, talagang presko yung hangin. Makapag-isip ka ng magaganda. Tanggal yung mga bad vibes. Ganun lang guys. Kaya kailangan lang talaga focus ka lang sa goal mo sa buhay. Bawal yung stress. At saka push ka lang ng push. Push ka lang ng push. Go, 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 go lang tayo. At always pray kay God. Ayan, so medyo lumalakas-lakas na yung hangin guys. Ayan. Oh. Ayan oh. Ayan na yung weather update natin dito sa Haro. Ayan. Ayan guys. Oh. So, 10:30 na po yan ng umaga. Ayan. Medyo may palakas ng hangin. Ayan siya guys. Ayan. Pero, okay pa naman yan. Sana naman hindi na tumuloy yan. At sa dagat na lang siya mag-isaw. Ayan o. Ayan. May pagtunog-tunog na ng mga yero-yero dyan. Ayan. Medyo, ayan. Maski buhok ko, nililipad na guys. Nalilipad na rin yung buhok ko. Pero it's a prank. Pero yun pong totoo. Okay? Be safe po tayo lagi. So, near na po ako sa bahay. Ayan. Okay po. Bye-bye.